kung matatandaan nyo mga kaaksyon noong ika-29 ng Setyembre, nanawagan sa ating programa si Joanna Bulaga, residente ng Barangay Binodigahan, Piuduran, Albay, matapos nakawin ang motorsiklo ng kanyang manugang. Ngunit makalipas ang mahigit 2 buwan, nakatanggap tayo ng magandang balita. Kahapon lamang ang motorsiklong matagal nang nawawala, muli nang nakabalik sa pamilya nila Joanna Bulaga. At para sa detalye, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Joanna. Magandang hapon, Ma'am Joanna. Good afternoon po, sir. Opo, nung nanawagan po kayo sa Tabang Ora mismo noong September 29, ano po ang natanggap mong update? Actually po, sir, nung pananawagan po namin na yon, nung mga nakalipas po na araw, wala po kami, sir, natanggap na mga balita po. Kung saan po ay under investigation pa rin po yun. Opo. At paano nyo, ma'am, maaari nyo bang maikwento sa amin, ma'am, paano nyo po nabawi itong motorsiklo? Meron bang tumulong po sa inyo? Ano po yung mga impormasyon na natanggap nyo po para mahanap po itong motorsiklo? Meron po kami, kaya sir, na kaibigan po na nataong pong nagdala po ng tricycle. At nakita niya po yung motor po namin, nakaparking na po siya sa abandonadong lupa po, sa may tabi ng tulay po. Doon po napansin na, pinakonfirm po sa amin kung iyon po yung motor namin. Confirm po namin at nakonfirma po namin na sa amin po iyon, sir. Opo. How about naman yung nag-drive nitong motorsiklo? Ito po ba ay nahuli? So I mean po, sir, yung nagkuha po, kumbaga, Opo. wala naman po kami, sir, na anuhang tao at wala din naman po, sir, nakakita doon sa kung sino po yung nagdala po ng motor na yun doon sa parte po ng lugar na yun, sir. Okay. So, ibig sabihin, nakita ng kakilala mo, ma'am, ay nakaparada na ito sa gilid ng kalsada, itong motorsiklo po ninyo. Yes po, sir. Nakita lang po, nandoon na po. Wala naman pong ibang taong at wala man po doon, sir, na malalayo po yung bahay doon. Okay. So, Wala po magtuturo na may nakakita na kung sino po yung naglagay ng motor na po yun doon sa may abandonadong lugar na po yun sa Mitulay. So, posibleng itong kumuha ng motorsiklo ay, kumbaga, pinark na lang doon sa gilid ng kalsada. Yes po, sir. Ayan, sa loob ng 2 buwan, ma'am, gaano po ito nagkaroon ng epekto po sa manugang po ninyo na ngayon ay wala siyang nagagamit na motorsiklo? Ano po, sir, mahirap po at pag kailangan po ng service, sir, wala man po kami basta-basta magagamit na ibang service po, lalo na pag may mga pupuntahan pong malayo, sir. Ayan. At nang panginayang na din po, sir, sa pinagpaguran. Yun po yung naging epekto po sa amin, sa papa ko. Ayan. At ngayon ay mabuti na lang at nahanap na po itong motorsiklo. Opo. Joanna, magandang hapon. Good afternoon po, ma'am. Opo, Joanna, pwede ba naming malaman kung para po sa inyo, ano po ba yung masasabi nyo sa naging papel ng aming programang Tabang Ora mismo at ng mga taong nakapanood po ng inyong panawagan? Ako po yung nagpapasalamat sa Tabang Ora mismo po sa pagtulong po sa amin. At hindi ko man po ma-mention yung hindi ko po kilala. Magpapasalamat po ako sa taong yan at nagbigay po sa amin ng informasyon para po ma-recover muli at mapabalik po sa amin yung service po namin, ma'am. Ayun. So, ibig sabihin, dahil hindi nyo po kakilala yung taong nagbigay po sa inyo ng impormasyon, posible po na napanood niya po sa aming programa ang inyo pong panawagan. Salamat po kami sa kanya. Ayun, opo. So, Dahil po sa kanya, nagkaroon po ng pag-asa na mapabalik po sa amin yung motor. At ngayon po ay nandun na po sa bahay. ayun. So, Napabalik malaki yung pasasalamat ni Joanna at ng kanyang pamilya partner dahil dito sa nagbigay ng impormasyon na nakapanood partner ng ating programa, kaya nabigyan siya ng impormasyon partner, nakabalik sa kanila yung motorsiklo. Salamat, Joanna! Thank you po, ma'am, Opo. sa pagtulong niyo po. Alright, you're always welcome, Joanna, at kami ay masaya dahil ngayong papalapit na Pasko, yung problema nyo patungkol sa motorsiklo ay wala na. Oo. Maraming salamat, Joanna, sa muli. Ingat and advance Merry Christmas.
din po, ma'am. Christmas po. Ayan. Siguro yung kumuha partner, na konsensya na, no? Oo, or kung hindi naman partner, naubusan siya ng gas. Gas. Doon na. Oo, or kaya ginamit niya lang ito kung anong man na purpose niya sa ilang mga araw, pero nung wala nang pakinabang sa kanya yung motorsiklo, iniwan na lang. Pero maling-mali yung gawain niya, partner, no? Dahil ang pagnakaw ay mali at kasalanan yan sa ating batas. Correct. Kasalanan sa mata ng Diyos, kasalanan sa ating kapwa, at kasalanan din sa batas. So, Ayan. hindi dapat yan pinapamarisan, hindi dapat yan ginagawa. Ginagawa. Siguro sa ating mga motorista na rin, sa mga may-ari ng motorsiklo, siguro doble pag-iingat, pag-aalaga sa kanilang mga motorsiklo para hindi sila mabiktima ng Correct. ganitong mga kawatan. Hindi mo naman maaring may kasabihan baga tayo na gamit mo, bantay mo. Bantay. Pero hindi naman pwede kasi nga kung mayroon kang pupuntahan, syempre ipapark mo. Pero yun nga, park at your own risk, pero dapat make it sure na yung paparadahan nyo ng inyong motorsiklo ay safe. At Correct. huwag kakalimutan yung susi na maiwan. Dapat hindi naiiwan yung susi at make it sure, partner, na nakalak. Nakalak. At in case na magpa-park kayo, siguraduhin, siguro magpa-park na lang sa matao, merong CCTV, o kaya naman merong parking attendant. Correct. At kung medyo malapit lang yung pupuntahan, better maglakad na lang or mag-commute. Pero kung hindi nyo talaga maiwan yung motorsiklo nyo dahil mahal na mahal nyo, kung baga sinasabi, partner, na I can live without my motorcycle. May motorsiklo. Ayan. Okay, so ingat na lang. Ayan. At in case man na mabiktima tayo, ay agad na ipagbigay alam sa otoridad. Oo. At maraming salamat sa ating mga kababayan, mga tagapanood, ano? Dahil, partner, series of carnapping or motor napping, partner, yung nangyari. At nakatulong ang ating programa sa pagre-recover niyan, partner. 'Di ba? Natulungan natin sila dahil maraming mga tagapanood tayo yung nakikipag-cooperate or nagbigay ng impormasyon para matulungan yung mga kababayan nating nanawagan. Correct. At sa ating mga kababayan na nabiktima rin, kumbaga hindi kasama na sa kanilang iniisip na in case na mabiktima sila ng mga ganitong kawatan, na in case makatapos silang makapag-report sa police, ay pupunta sa ating programa para kumbaga maraming makapanood. Oo. So, tama yun na proseso, ano? Ipa-record sa authority, then pwede po kayong pumunta sa amin para makatulong po kami. Bukas po ang aming programa sa mga ganyang pong panawagan. At syempre, paalala din, ano, sa mga taong gumagawa ng mali. Magbago na kayo, 2026 is coming na. Diba? Lumaban kayo ng patas. Kung gusto nyo magkaroon ng motorsiklo, paghirapan nyo. Paghirapan nyo.